Marahay na aga sa gabos ng mga paraan tabay mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Mariscotes para sa programang Kapalibutan Ta at Amanunta. Magkakairibanan ngindo po kami ngunya na Webes, petsa 25 kang bulan ning Mayo taon 2023. Mapaabot kami sa indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong na mamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indo mga kapotan mag-apod sa station sa 480-5509 poon alas 11 sundo alas 12 ning pagkaudto kada Miyerkules o sa CP number man po na Globe 0917-7984-808. Ulitin ko po sa cellphone number na Globe 0917-7984-808 o kaya pwede man na magdulok sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes poon alas 8 sundo alas 5 ning hapon. As in, pwede man na magpadarakan sa indong mga kahapotan o mga suhestyon na makukuha sa samuyang opisina sa Regional Center Site, Rawis, Legazpi City. Kami sa indong man naaantabayan sa internet as in sa Facebook page kang DZGB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DNR ngunyan. Earth Day clean-up nakakolekta nin sanggatos na kilo nin basura. Yamang Dagat Trade Fair piglunsar kan DENR Bicol. Penro Kamsur nakisumaro sa 9th Infantry Division tree planting. Sa detalyes, maabot sa sanggatos na kilo nin basura ang nakolekta sa isinagibong clean-up activity na pinanginotan kan Environmental Management Bureau o EMB5 da ipanahahaloy sa Costales kan Barangay kan Rawis asin Arimbay sa syudad nin Legazpi. Ang aktibidad naglalaom na makataon indagdag na kaaraman sa mga issue manunungod sa marine debris, importansya kan pagprotektar kan satong planeta asin mga rekursos natural asin man ienganyar ang publiko na makisumaro sa pagkonserbar kan sa tuyang kapalibutan. Ang mga nakolektang basura kompuesto nin mga gubing, styrofoam, food wrappers asin food packages. Ang DENR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director Ored Francisco Emilia Jr. padagos na nangangapodan para sa aktibong partisipasyon kan publiko sa mga aktibidades kan gobyerno tanganing maresolbaran ang mga problema sa kapalibutan. Sa ibong nalado sa pagselebrar kan Month of the Ocean sa taong 2023, piglunsar kan DENR Bicol ang first Yamang Dagat Trade Fair sa DENR 5 Regional Office Rawis, Legazpi City. Sa temang Sustainably Feed the Global Population, ang aktibidad pinagpartisiparan nin 11 local exhibitors, kaibaan mga people's organization na may obheto na iheras sa publiko ang importansya kan sa tuyang kadagatan. Dugang padigdi maawat man kan aktibidad na masuportaran asin mapahiling ang mga coastal related na mga produkto asin mga sustainable practices kan sa tuyang partner stakeholders. Kaiba sa mga local na produkto na makukuha sa trade fair iyo ang mga dried seafoods, sardines, seaweed cracklings asin pansit, marinated asin coated calamari, shell handicrafts asin iba pang mga lokal na produkto. Sa iyang mensahe, bilog ang suporta ni Director Milyas sa gabos na espuersos kan mga manlain-lain na sektor sa pagpromotir kan pagpreserbar asin konserbar kan sa tuyang kapalibutan. Sa ibong nalado ang mga personahes kan Provincial and Environment and Natural Resources o Penro Camarines Sur sa pangingenot ni Penro Ronel B. Astor na kisumaro sa tree planting activity kang 9th Infantry Spare Division in Philippine Army na may temang Raising 1 Million Fruit-Bearing Trees sa Pili, Camarines Sur.
obheto kan pagtanom na ipahiling ang suporta sa mga espuersos kan gobyerno nasyonal para sa food security as in environmental protection agenda kan nasyon. Bilog ang suporta kan DNR Bicol sa padagos na kooperasyon kan manlain-lain na sektor kan komunidad sa pagprotektar as in konserbar para sa matanos na kapalibutan. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DNR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Siyempre po, good morning sa mga pag-iriba ko sa Regional Strategic Communications Initiatives Group kang DENR. Kay Ma'am Ansi, kay Shalo, kay Jade, kay Rona, kay John, as in kay Rex na nyaon ngunyan, dyan si Kanzo Food Hall para sa pagturuparan 2023 kan mga information officers sa bilog na rehiyon Bicol. Kaya po siguro matakakamo, yaon ako ngunyan mismo digdi sa booth kang DZGB. Paano po, nasa luwas kami kang opisina dahil nga nita kukondusir kami kaining Turuparan 2023. Pigbirilog mi po ang gabos na mga information officers, mga taga-balangibog ki Bareta, taga-balangibog ki mga advokasya kang DENR. So kaya ngunyan, nagdigdi na lang po ako, minaawat ko na magdigdi sa DZGB tangan ina makaprograma po kita. Kasi napaka-importante po ang guest sa aldaw na ini at saka very happy kami sa suporta kang opisinang ini kasi mismo ang sa indang regional director ang makakaibahan ta in support sa programa kang DENR as in man sa indang opisina. As in, i-greet ko man po ang mga nagdadangog dyan sa opisina kang Samuyang Regional Executive Director, sa opisina man po kang Technical Management Services as in sa Special Concerns. As in po, syempre sa gabos na mga paradangog kang DZGB. Ako po si Giraray, si Joanne Mariscotes ang si indong host sa aldaw na ini as in dakulon kitang mauukudan sa aldaw na ini. Di ko papahalo yun kasi ako baga excited kapag may bago kitang makakaibahan, may makukuha kitang bagong insights, lalong-lalo na tasarong pundasyon, sarong leader ang makakaibahan tangunyan. So, i-share ko po sa Indo na ang topic tasangunyan na aldaw, manunungod sa Fisheries and Aquatic Resources Conservation Program. As in, ang mismong Regional Director kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources number 5 ang makakaibahan ta. Good morning po, Director Ariel Yu Payo Quinto. Good morning, sir. Good morning Joanne, and sa station sa DCGB and sa gabos po na nagdadangog, ganyan na aldaw, ganyan na aga. So Diyos maray na aga po sa Indo Gabos. Diyos marahay na aga man po, RD. RD, okay po sa imo ang Bicol dialect sa pag-urulay tangunya na aga? Pwede man po, medyo mas comfortable akong magsalita ng Tagalog. Okay. Okay lang. Opo. Pero okay na lang po, mix na lang po, Tagalog lang po. Okay po, RD. So, RD, kasi po, ang topic this morning is tungkol sa mga programs and policies kang sa indong opisina sa BIFAR. So actually, digdi sa listahan siguro natawanan mi mapu kamo ki guide questions. Ang number 1 talagang kahapotan what are the laws? Ano daw ang mga lay na nag-govern sa satuyang mga fisheries and aquatic resources? Pero siguro bago ko ini RDE apot si imo, na ano ang mga nagpoproteksyon na batas sa satuyang katubigan, sa satuyang Philippine waters. Kamustahon ko po muna, kamusta po ba ang satuyang Philippine waters? Kamusta ang satuyang kadagatan? Masasabi mo po ba na ang kadagatan sa Pilipinas, sa Bicol region is blue? Lushful po ba ini? Magayon pa po ba ang satuyang kadagatan? How could you describe our Philippine waters, RD? Thank you po. Thank you very much. Yung ating karagatan ay sabi nga natin yan, maganda siyang tingnan kung blue, but yung blue na color
usually it represents talaga na yung lugar ay nagpapakita ng may produksyon, nakakapag-provide ng sustainable na supply ng aquatic resources na kailangan natin. So sa katayuan po ngayon ng ating karagatan, sa programa naman ng ating gobyerno na pangalagaan ito, bigyan ng tamang atensyon, ay nagagawa naman po natin particularly doon sa pagpigil sa mga hindi tama na ginagawa o ang mga uri ng pagkukuha o pangingisda ay nagagawan po natin siya ng tamang aksyon. Sa kabuuan, ganun ang status. Kung titingnan natin dito sa kalagayan ng Bicol Region, meron tayong iba't ibang uri ng fishing grounds. Ano po, may sa West Coast, may Eastern Seaboard, may Southern part. And lahat po yan ay nagagawa natin ng tamang aksyon sa pakikipag-ugnayan na rin at pakikipagtulungan sa lahat ng ahensya ng gobyerno na nagbibigay ng pansin o may programa sa pagproteksyon ng ating karagatan. So tama po kayo. Maganda pa ang ating estado ng karagatan dito sa atin. Actually, ang supply ng isda natin dito ay nasa tama o sufficient pa po para sa Bicol Region. At nakakapag-contribute pa tayo sa ibang lugar na nangangailangan din ng produksyon dito sa Bicol. Thank you for sharing this RD na tungkol sa supply ng ating fish resources. Kasi actually, RD, i-share ko lang sa'yo, kami sa DENR, pag June, Environment Month. So marami kaming mga activities and parte ng activity namin sa June is to engage itong ating mga kabataan, mga youth na buong Bicol region, pinagsama-sama namin yung schools. Actually, participating schools are 30 participating schools and magde-debate sila for the environment. So dito sa debate for the environment, isa sa proposition na pagdedebatehan nila positive and negative side. Naalala ko lang, RD, kasi ako yung nagparuleta nung mga topics nila. Isa sa topic is, are Philippine waters overfished? So isa ito sa topic ng mga youth natin na pag-uusapan, overfished nga ba? Kasi 'di ba alam natin na very very rich ang ating natural resources, but titingnan natin on the insights ng ating mga kabataan. Overfished nga ba, RD? Anong masasabi mo, guidance sa ating mga youth na magde-debate? Magandang topic yan kasi ngayon alam naman natin na sa lawak ng ating karagatan, napakalaki niyan, but we have a component that can determine that particular status, yung estado ng ating karagatan. Ang aming opisina ay may tinatawag kami National Stock Assessment Group or Assessment Program na lahat po ng pwedeng pagbasihan natin, pag sinabi nating overfish, lahat po yan dapat science-based. So hindi naman ibig sabihin na ang buong Pilipinas, because ang buong Pilipinas po ngayon ay paghati-hati na siya sa 12 fisheries management area. Ibig sabihin, meron ng specific na uri ng fishing ground at meron na ring klase ng species na binabantayan diyan. So hindi po tayo makakapagpalabas ng kahit anumang estado kung hindi siya dumaan sa tamang proseso ng pag-aaral na may science. So yan yung pwedeng magsabi sa atin na itong fishing ground na ito is kumbaga sa traffic light, green, yellow and red. Ito naka-red na ito. So there are measures to be implemented sa isang lugar kung saan malalaman natin yung estado. So ibig sabihin, kung merong word na overfish, that will be determined or i-establish po yan sa isang fishing ground na napag-aralan at merong may science-based na information or data. Thank you very much, RD. Sa answer mo, feeling ko yung mga listening na mga coaches, mga principals ng schools, mag-guide dito sa binigay mong sagot sa amin. Kasi actually, from Masbate, from Sorsogon,
all over Bicol, magde-debate sila about this. So, yun din, very excited kami. Sinali din namin ang mga topics regarding fisheries. Kaya, i-update namin kayo, RD, kapag naging successful itong debate namin for the environment. So, nabanggit kanina ni RD na scientific ang ating attack, ang ating pag-check kung talagang overfished ang ating mga waters. So RD, tanong ko lang, ano ba ang jurisdiction ng BFAR sa ating Philippine waters? All Philippine waters ba saklaw ng BFAR or meron ba kayong mga exceptions to the rule? Opo, ang sinasabi po ng ating batas, yung Republic Act 8550 as amended by Republic Act 10654, kung saan na-define naman doon yung mga uri ng katubigan sa buong Pilipinas. So ang BFAR po is nag-i-implement ng nasasakop yung Philippine waters. Sabi pag pinabing Philippine waters is lahat ng katubigan sa buong Pilipinas. Pero meron provision na nagbibigay ng jurisdiction sa ating lokal na gobyerno, kung saan pinagtibay din ito ng Republic Act 7160, yung Local Government Code, na ang ating local government merong claim or physically kanila yung municipal waters. So that is 15 kilometers away from the shoreline. So yan po ay delineate po yan ng NAMRIA, yung National Mapping Resource Agency, na magkaroon tamang delineation o sukat yung municipal waters para mapunta sa jurisdiction ng lokal na gobyerno. So tama po, ang BFAR po is working on Philippine waters, but there are other bodies of waters na idiniligate po o ibinigay or nasa jurisdiction ng ibang lokal na gobyerno at national agency. Like for example, sa DENR, meron tayong mga protected seascape na namamanage ng PAMBI. So that form parts of the waters na may jurisdiction yung iba. Pero hindi po ibig sabihin na yung activities na nandun sa loob ay pinauubayan natin, but there is still a law na tumitingin doon sa kabuuan. So applicable pa rin yung ibang mga prohibitions or provisions ng Republic Act 10654 para naman mabantayan pang mas maayos at pabuti yung ating mga katubigan. Thank you for the explanation, RD, kasi I meant to ask about the jurisdiction. Okay pa, RD, nandyan pa po kayo sa line. Wala siya. Parang pala na po. Okay, RD. Hello, RD. Yao pa po kamo sa line. Medyo na-kumpleto po yung Yes po RD. Narinig po namin, naintindihan po namin lahat na naipaliwanag mo tungkol sa jurisdiction ng ating Philippine waters. Nandiyan pa po. Hello. Yes, RD. You are on the line. Siguro pwede natin, Ma'am Angel or si Sir, i-text sa chat box si RD na nandiyan pa siya sa line, or we can get his cellphone number so yes, para matawagan namin si RD, maipatuloy natin itong interview. Yes. So, meanwhile, may message po tayo sa ating Facebook page. Ma'am Joven Canale Castillo, marahay na aga, watching from Sitio Tagib, Castilla, ang family Castillo. Good morning po. Si imo Ma'am Joven Canale Castillo, asin sa gabos po, nakaibahan mo dyan sa imong harong kung siin ka nagdadangog, kung yaong ka sa jeep, sa harong kanindo, or sa school, opisina. So, RD, are you still there po?
So, nandito po. Yes, RD. Thank you very much po. Kasi bago, we were discussing po tungkol sa jurisdiction kang mga Philippine waters and na-explicar mo po sa mo that there are delineation kang sa tuyang mga katubigan, igwa kitang naka-lodge to the LGU ining mga municipal waters and also sa DENR kasi po minsan sa social media baga RD, ang mga tao, ay sa DENR ngayon yan na issue, ay sa BIFAR ngayon yan. So, I meant to explain din po siguro sa satuyang mga listeners na may different jurisdictions ang satuyang mga opisina. Although kita po baga synergy, may collaborative efforts ang DENR and BIFAR. So, based dig DRD, siguro aputon ko na po si imo inina. Ano po ba ang mga laws governing the fishery and aquatic resources kang sa tuyang Pilipinas? Medyo RD maluya po ang sa imong signal. Nawawara ka po RD. Ang sa imong connection po medyo maluya. Siguro po we will have to call you na lang sa cellphone mo. You can type po duman sa chat box or sa staff mo po para makakuha po kami kan sa imong cellphone number para maapudan mi po kamo using igwa bakit ang iwang load si Chibi. Igwa. Pwede po garo Sir RD na i-message mo po sa muya ang line na pwede ming maapudan para mapadagos ta po ini na radio program ta. So habang tiga-alata na makakonect kita kay RD, kasi bago tigheras ko si Indo na igwa kitang debate for the environment. Nasabi ko nga ni, very excited kami sa DENR Ako personalmente, gusto ko talagang tigtitipon-tipon ang mga kahovenesan. Not because gusto ko ang sa indang aura, ang sa indang vibe, pero dahil sa nahihiling ko na kapag ang mga youth nagtiripon, grabe ang energy ninda, ang drive, ang passion na magtabang sa satuyang kapalibutan. Siguro kita na mga gururang na na naiisip busy na kita sa trabaho, busy na kita sa family life, as in kung ano pa man. So yaon na po si RD. Good morning po sa Giraray Director Ariel Payoquinto, ang Regional Director kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 5. Opo, thank you very much. Medyo pasensya na po, medyo mahina yung natin, yung internet signal connection. dito. Nandito kasi ako sa isang place na sa meeting. Now, with regards po dun sa tanong natin kanina, kung ano yung mga batas na sumasaklaw dun sa kabuuan ng ini-implement ng Fisheries Code. So, yun po, ang pinaka-title nga niya is yung prevent and deter, eliminate illegal, unreported, and unregulated fishing. So, itong ating bagong batas na 2015 pa. So, subject for amendment na nga siya. But kung titingnan natin, nakapokus talaga siya dun sa yung prevention and deterrence ng ating mga activities sa ating katubigan. So kung alam naman natin po na yung conservation aspect na to provide sustainable supply, yun yung pinaka-primary concern natin pagdating dito sa pag-utilize ng ating karagatan. So meron ding mga fisheries administrative orders, specific yan po na inilalabas ng aming bureau patungkol sa mga specific na mga regulations. Like for example, pagdating dito sa aquaculture. So, meron tayong aquaculture, meron tayong commercial fisheries, merong municipal fisheries, meron tayong yung institution ng councils, ng farmsec. So, lahat po 'yan kasama sa loob ng batas. Ang nakikita natin na ang isa sa pwedeng ma-focus natin na pinag-uusapan pagdating sa pangangalaga
ay itong ipinatutupad na mga prohibited acts na kung saan ito yung nagbibigay ng malaking damage o damage sa ating marine resources. Unang-una, hindi pinapayagan yung mga uri ng pangingisda na malalaki na pumasok sa municipal water. Hindi rin po pinapayagan yung mga uri ng lambat na ginagamit na considered siyang illegal. Ano po? So meron tayong ganyan. Hindi ko lang siguro maisa-isa ngayon kasi medyo very limited yung time. In general, meron din tayong mga banned na fishing gear. Ano ba yung mga banned na fishing gear? Saka yung regulated. So yung banned yun totally hindi na siya pwede. Yung regulated naman pinapayagan lang pero hindi sa loob ng municipal water, kundi doon sa tamang fishing ground na dapat doon siya ginagawa. Yun din pong mga hindi pinapayagang i-harvest. Like for example, meron tayong endangered species, yung yung trading ng mga regulated species. So marami tayo niyan dito sa Bicol region. So iyan po ay mga kasama din sa pinagtutupad na batas para magkaroon ng full protection or ma-sustain natin yung ating mga marine resources na makapag-provide siya ng pangangailangan ng ating mga mangingisda. Hindi lang mangingisda, siyempre pag walang nahuli yung ating mangingisda, wala tayong kakainin. So, hindi lang sila at hindi lang din tayo, but the whole stakeholders na kasama sa chain ng fisheries dapat may participation dito. So far ang amended law ng fisheries ay nagkaroon na rin siya ng administrative yung adjudication. Before kasi wala kami the whole prohibitions, pag yan ay na-violate, it constitutes criminal offense. May mga pagkakataon talaga na mahirap i-implement yung ganun. But now, we have already the adjudication. So, the filing of case can be done administratively but with a penalty na mas mataas para naman maging tama dun sa violation na na-commit. Siguro medyoan, yung violation kasi sa yung illegal fishing, ang gusto nating campaign dyan, because enforcement is not only to apprehend violators, but to provide the appropriate information to prevent them from the violation. So may deterrence din because lahat kasi na nangyayari illegal activities sa ating karagatan, hindi na siya pwedeng maibalik kinabukasan lang. Ano po? It is the word is irreversible. So we do not take a single chance na mangyari yon kasi hindi siya maibabalik agad-agad. So that's why it's very important na ma-campaign po natin sa ating mga kababayan na ang conservation is very important. It will provide us sustainable supply and of course, kung ganun yung nagiging resulta, so that can also provide livelihood and siyempre, economically, magiging maganda yung ating lugar and yun, nakakatulong talaga siya. Now, itutupad dire-diretso po ba? Sige. RD, ara mo, na natuwa kami sa explanation mo na ang mga Opo. resources natin, pag kinuha mo na ngayon, hindi siya agad-agad mapapalitan. And also, Opo. the advocacy ng BFAR na tayo baga, sabi, ang DENR ngaya, sige sa ng pandakop ng mga illegal loggers. Same as sa BFAR, igwa din kitang mga illegal activities na may corresponding na penalidad kasi napansin ko digdi sa law na pig share mo,
may pangil ining batas kasi iyan ang pirming kahaputan. May pangil ba ang batas? May penalidad ba na kaakibat kapag nagibo ka ki maraot or sala binalgar mo ini? And sa explanation mo, RD, igwa kitang corresponding criminal offense or igwa din siyang administrative adjudication na pwedeng mapatawan ki padusa ang nagigibong sala or nagbabalgar sa fisheries law. And at the same time, nadangog mi po sa explanation mo na IEC, Information Education Campaign, ang more than the penalty na nyaon sa batas, ang prioridad palan kang BIFAR is maghiras ki impormasyon sa satuyang mga listeners. RD, siguro haputon mi kasi ang mga tao curious iyan, ano man ngaya ang penalidad na makukuami dyan? Makukulong ba kami? Mamulta ba kami? Kapag nagbalgar. So bago po inisimbagon kang satuyang matibay na guest, ang Regional Director kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 5 na si Director Ariel Payo Quinto. Time check po, it's 11:34 in the morning. An oras hatod sa Indokang aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate, paracetamol, Neozep Forte, Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! DENR Antabay. DENR Antabay. Sige, Raray, marhay na aga po sa gabos ng mga paradangog kang sa tuyong programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Sa ngunya na aga po kung kamo na kaiba mi kasubago. Ang kaulay ta po ang mismong Regional Director kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 5. As in, pig-uurolayan mi sa aldaw nini sa agang ini ang mga programa, ang mga polisiya, ang mga lay na nag-govern sa satuyang fisheries for the conservation and protection, pagkonserbar, as in pagprotektar kan sa tuyang mga sira, kan sa tuyang mga kadagatan. So kasubago nga ni pigheras kan sa tuyang regional director na dakol igwa kita na mga illegal activities na pig-iiling, pigbabantayan, piga-regulate kang Bureau of Fisheries. Pero igo ining kaakibat kasi pag kita nagbalgar, pag kita may ginibo na laban sa batas, igo ining kaakibat na kapadusahan. So, iyo ini ang kahapotan ta sa tuyang guest. RD, ano mananggad ang makukuang consequences kapag kita nagbalgar? Sige po, good morning ulit po, Ma'am Joanne, sa mga nakikinig po. So, yung ating batas ng na-amend, nagkaroon talaga siya ng mas mataas na penalty. Yung bang para hindi ka nauulit. Yun naman talaga yung kailangan nating i-impose. Pero meron tayong pwede sa criminal and administrative. Yung administrative po, because ibang nature naman ng pagtingin ng cases, pag-hear ng cases. So, nagre-range siya ang penalty niya is nagre-range ng from 150,000 to 5 million. Yan yung sa illegal fishing lang na ipinagbabawal na uri ng lambat na ginagamit. So, ganun po kataas ang penalty. So, yun namang mga maliliit na, like for example, using poisonous substances, minsan mayroon pa rin kasing gumagamit ng lason, mayroon pa rin gumagamit ng dinamita, yung sa panguhuli ng isda. Pero dito sa Bicol region, most likely na eliminate natin. Kaya lang, gusto rin natin ipaabot sa ating mga tagapakinig na siya rin sila sa makakatulong sa amin sa kampanya. Na kung meron pang naggumagawa ng hindi tama, ay maaaring may kakilala o makapagtanong. So at least masabi natin. Yan kung ganyan, nag-uumpisa yan sa kung municipal, mga 30,000 hanggang 300,000. Yung large scale naman na operation kung gumagamit ng exclusive
nasa 3 million ang fine. Fine po yun sa administrative. And it can be also charged sa criminal. Both may imprisonment and fine. Kaya malalaki talaga yung penalty. So ngayon nagkakaroon kami ng review ng batas kasi medyo masakit-sakit talaga sa mga nagpa-violate yung ganung penalty. Pero sa tingin naman natin mas hindi natin kailangan i-compromise yung resources natin na ma-deplete siya or ma-abuse at yun yung kapalit nung penalty. So as much as possible, kung na-penalize na, ay kailangan siguro talaga huminto kasi dahil nasa taas ng penalidad. And hindi rin nalilimit yung pag-file ng criminal case doon sa violator. So yan po yung isa sa that is a deterrence Yan yung deterrence ng batas na saka yung concern namin na if there are violations, kasi ang tinitingnan natin sa conservation is we introduce conservation measures, mga programa na makakapagpataas at makakapagpaganda ng ating karagatan. Pero itong ang ating malawak ng area ay ang conservation niya is just to protect them from illegal fishers. So ibig sabihin, the real action na ma-prevent natin o ma-deter natin yung violations na nangyayari sa isang fishing ground ay malaking bagay niyan. Alam ng isda, alam ng mga aquatic resources kung paano sila magpaparami. Diba? Alam nila yan kung nasa nasa gawa ng ng ating Panginoon na nandyan sila. Huwag lang natin sisirain yung ecosystem. Kasi kung masisira yung ecosystem, alam naman natin dyan, may food chain, napuputol yun. So, we cannot expect na kung ano yung dapat ibigay sa atin ng ating lugar ay makukuha natin. That's why, yung program natin sa government, ika-campaign natin siya in terms of information and then come up with a deterrence program na pag kayo nag-violate, we will know that you are violating. And kung nalaman natin na nag-violate sila, definitely dapat mailipat natin yung perception na yun dun sa mga violators na alam ko na pag ako nahuli, makukulong ako at magpe-penalize ako. So hindi pa sila natakot. Pag na-penalize, makukulong pa at magkakakaso pa. So yung mga ganung campaign, I am not very much particular doon sa sabihan sila na ikaw makukulong, mape-penalize ka ng ganito. So, but the campaign is more on to the violators na ma-perceive niya that there are things that will happen to me. May mangyayari sa akin kasi alam ng gobyerno ang ginagawa ko ay mali. So, sa ganun sigurong uri ng kampanya, palakasin natin yung mga batas na nakasulat is magiging legal na basihan natin yan kung talagang yung ating mga kababayan ay na-inform na ng tama, ay gagawa pa rin ng mali. Siguro hindi na rin natin masisisi yung mga enforcer natin na i-implement talaga yung full force of the law. So ganun po ang nakikita namin na aspeto ng conservation in the context of the government side na proteksyonan. And of course, come up with a program na mai-enhance natin yung ecosystem para makapanumbalik sa dun sa dati niyang kalagayan and makapag-regenerate ulit yung ating mga resources na pwedeng mapakinabangan natin lahat. Thank you very much, RD, sa pigheras mo sa muyang insights tungkol digdi sa penaltista. Dakulaon pala ang nashock ako, RD. Mahalon pala ang babayadan. But sabi nga isa sa rong legal maxim na the law may be harsh, but it is still the law. So base palan po sa tuyang batas kapag nagibo kita ang illegal fishing using ining mga darakula na mga bawal na lambat, pwede kitang taong penalidad na nasa 150,000 to 5 million. Na-imagine ko palang, RD, ang 5 million. Grabe pala ang
Magabat ini lalong-lalo na kung kita sa mga namamanwaan po baga sa komunidad, gari ang gusto din ninda na magtrabaho, makakuaki resources, mabuhay ang sa idang pamilya. But at the same time, dapat pagirumdum ini kang siguro kang DENR as in kang BIFAR na pwede kitang magibo ki way para mabuhay ang satuyang family, ang satuyang ang sadiri, but it should be in a legal way. Ano ardita kung igwa palan ki arog ka ini na penalidad, nagparapagal kita, but then again, mamulta kitang dakula, pwede pa kitang makulong. So, Iyo po. Aha. Kuyang po nga niyan na Ma'am Joanne, kaya lang bako lang ang effective duman sa resources na nakukuha duman sa lugar, bako lang nararaot itong sa tuyang habitat, but duman din sa ibang stakeholders, particularly itong margin, itong fisher folk sector na kung igwaning nag-illegal, bakong equal, bakong fair ang opportunity. Kung sabihin, so iba man nga nagsusurvive man o nabubuhay man kang simpleng pangingisda, nakaka-provide man kang pangangailangan kang pamilya. So, garo dahil man talaga kita makakatugot, hindi tayo makakapayag siguro na yung ibang nakikinabang ng ating karagatan ay hindi patas yung oportunidad dun sa iba. Kaya inilagay po yan sa isang lugar na like for example yung municipal water because it is the rights of the fisher folk to utilize or exploit the area provided nasusunod dun sa mga tamang regulasyon. Ngayon, kung merong hindi sumusunod, so it's not fair. Hindi tama, hindi pata. So kahit siguro ako ang mangingisda kasi na-experience na rin natin yan. Naging part yung natin sa pangingisda ay hindi nga maganda sa pakiramdam ko na magkakasama kami iba ang opportunity or iba yung sa kanya kaysa sa iba. Yun po. So, RD, dakol kitang listeners ngunyan. May mga nag-message sa kuya, listening from Ginubatan Albay, since Pama Olidana and Ate Bel. Igwa din po kitang listening from Daraga, si Tupe Valdez. Good morning po sa gabos na nagdadangog sa muya sa discussion mini RD tungkol sa mga programa asin polisiya kang DENR, asin kang BIFAR. And kami po, pasalamat kami Pirmi RD kasi grateful kami sa mga listeners kang DENR. Kasi baka sabihin nila, Pirmi na lang nga, tigabantayan kang DNR ang mga tigagibota, ang mga basura ta. But then again, kapag naiiling mi su response kang public na mas nagagayon ang satuyang water resources, mas nagagayon ang satuyang biodiversity, parang kumbaga nagbabalik sa tuya na okay man palan ining IEC na tigagibota, ano RD? Yun po. So sa sa primero lang talaga na medyo talagang difficile itong may mga comfort zone na dapat na irawin o baguhin. So siyempre may mga bagay na sa una medyo mahirap siyang tanggapin, but later on kung nakikita na yung magandang resulta, so mas magandang mas makikita pa nga natin na mas malakas yung kooperasyon ng dating against doon sa program because na-realize din natin na meron talagang may bibigay na maganda sa atin. So siguro RD saro sa kahapotan kang mga listeners ta. Kasi tig-discuss na ang regulatory aspect kang BIFAR na tigre-regular tap ining mga illegal fishings, ano ang mga penalties kaini. But then again, ano po ba ang parang nagiging tabang or paano nagiging katuwang kang sa tuyang mga fisher folks ang BIFAR? Igwa po ba kamong mga programa that would support their livelihood? Igwa po ba kamong asistensya sa tuyang mga parasira sa mga namamanwaan dyan sa coastal communities? Igwa po ba kita na programa na nag-a-assist sa inda, lalo na pag-araw kayo ni igwang bagyo, igwang mga calamities? Igwa po ba kamong RD? Opo, maganda po yan. Yung po ang program natin, naka-anchor talaga ito dun sa, meron kaming database, hindi natawag naming FishR and BoatR. Naka-focus siya dun, kahit yung malalaking vessels, meron kaming database. Naka-focus siya dun mismo sa mga sektor na kung saan very masyado pagdating sa mga calamities. And hindi lang yun, we organize them as a council.
tinulungan natin yung local government na yung fisher folk ay makapag-organize into an association, and then magkaroon sila ng isang konseho na yun yung magkagawa ng mga resolutions or policies na sila mismo, and then recommend it to the appropriate body within the sanggunian or within the local government unit or dun sa national. So yung yung programang yan yung nag-empower sa kanila, nagpapalakas sa kanila na we want to hear from that sector, yung nasa fishery sector. Ano yung pwede nating mapagtulungan, because maganda na nagbibigay tayo ng livelihood, nagbibigay tayo ng kabuhayan. Ang gusto natin is siyempre yung effort ng gobyerno, yung pundo ng gobyerno ay mapunta doon sa tamang pangangailangan nila. So that's why itong Fisheries Management Resource Council, itong tinatawag nating FARMSI, Fisheries Aquatic Resources Management Council, ito ay binubuo ng mga stakeholders na kasama doon sa isang komunidad o isang area kung saan sila yung nag-identify ng gusto nilang, like for example, may mga policies or any assistance from the government. So kinakausap namin yan, and nakakapag-provide naman po tayo. In fact, we have yung pinamimigay nating bangka, meron din tayong mga lambat, but ito dumadaan sa tamang process. Ano po yung protocol natin na if it is coming from the local government units, yung livelihood must pass through the LGU, nire-recommend sa amin kung sino yung dapat mabigyan. But binabalidate din po namin yun. And hindi lang sa marginalized sector ng sa fishing, we also have the post-harvest. Kung mapapansin nyo, meron tayong tinatawag ng mga fish landing, community fish landing areas, kung saan sa mga LGUs doon nilaland yung isda, binibigyan natin ng tamang training para maisayos yung value ng isda ay hindi bumaba, mas maging presko siya, yung i-handle yung post-harvest, particularly spoilage. So yun yung mga benefits na ang isa ngayon kung potential ang area sa seaweed farming, malaki ang potential ng seaweed industry sa Bicol region. So kung meron pong mga potential areas dito sa Bicol, like for example dito sa part ng Bakakay, ang Catanduanes meron din, so Camarines Norte, Camarines Sur, dito sa may part ng Carcaramuan, Carchitorena, so mga maganda yung area niyan sa Bakakay, Albay. So maraming opportunity na pwedeng ma-engage ang isang fisher folk sa mga programa ng gobyerno. At hindi lang po ang BIFAR, meron din tayong program ng other agencies, na national agencies, USD, yung sa TESDA, yung yan, sa inyo sa DENR, I'm sure meron din po kayong mga program na tutulong dun sa ating sektor ng pangisdaan. Ang ano po dyan is hindi naman talaga kayang sunugin ng Bureau because ang BIFAR dating kasama sa DENR, di ba? Kami nasa DENR before to regulate. Sabi nga niyan, if ever there are implementation of laws na may naapektuhan kami, parang we take responsibility doon sa kanya. But yun yung tinitingnan namin program na kung may madi-display, as much as possible, we can help them na matulungan siya doon sa na hindi siya gagawa nung activities na hindi maganda sa environment, but ililit natin siya towards a livelihood that is sustainable, na hindi siya nakaka-apekto sa ating marine environment. So ganun po yung programa ng ating Bureau. Thank you very much, RD. RD, dakulong kitang listener sa Ginobatan. May nag-text from Ginobatan, Albay, Jamaica, Palermo. Hello, good morning sa imo, Ma'am Jamaica. And sa DPWH man po, si Sir Hendry Toralba. Good morning po sa Indo. So, Sir, kasi bago nabanggit mo na dakulo na mga tabang na programa ang tigtatao kang BIFAR. Bako lang BIFAR, pati DENR, pati iba't ibang mga synergy kay stakeholders and national government agencies. Narumduman ko itong phrase na I give a man a fish and you feed him for a day, but teach a man how to fish and you feed him for a lifetime. Gariswak ini na statement sa tiga-gibo kang BIFAR na tiga-engage po nindo ang mga stakeholders, tiga-engage nindo ang people's organizations, NGOs, tanga ni ina
makatabang sa conservation, sa pagkonserbar, as in pagprotektar kang sa tuyang mga natural resources sa kadagatan. So RD, siguro may apot pa ko ta ako kaso na 7 minutes na lang ining programa ta. Ang pirmi na mga text messages sa muya kang mga listeners or maski nga ni bako listeners kang mga media, kang mga sa iba-ibang social media platforms, paano a-address kang sa indong opisina ang mga issues, as in igwa po baka mong mga issues, difficulties sa implementasyon kang si indong mga programs and policies, as in if you have, how do you attack, how do you address? Ayun po. Siyempre yung sa dami ng programs na gusto natin gawin, we don't have enough budget, siyempre. We don't have enough budget para gawin lahat yun. But we collaborate. We work with other government institutions or instrumentalities to work on that, particularly doon sa regulation. So we have so many government instrumentalities that works with us. Nandiyan yung Coast Guard, yung Navy, yung lahat ng pwede. Pagdating naman sa resources with regards to assistance to livelihood, so may marami rin pong tumutulong. But definitely, the issue is budget. So we cannot just proceed with so many programs na gusto nating gawin na independently kami yung gagawa. So yun. Pero but we can address that step by step or little by little by process of collaboration para naman maintindihan din nung other institution na they also need this. So kaya lang naibigay namin yung concept and they help us in the implementation of the program. And of course, ang isa pa yung climate change, So malaking bagay kasi ang epekto ng, like for example, the upcoming El Nino, itong padating na naman na super typhoon. So yung mga ganyan uri na force majeure na sitwasyon. So yan talaga napakalaking niyan sa natin. Kasi hindi naman natin hinihingi but kung may damage na nagadala yan, totally kung talagang yung dumating sa atin na kalamidad ay malakas, talagang nawawalan talaga ng ating mga isda. So, but ang maganda lang siguro sa nag-i-engage sa fishing, hindi I'm not comparing with agriculture, but ang kagandahan sa kanila pagkatapos ng bagyo, kung buo pa yung bangka, kaya nga pagkatapos ng bagyo yung agad ang ginagawa namin na tingnan kung sino yung nasira, kasi pag sira ang bangka, they cannot go for their livelihood because yun yung means ng kanilang livelihood. Pero after the typhoon, maganda na ang dagat. So pwede na ulit mag-isda. So yun lang, kaya yan, pagka yung climate change, that's an issue na hindi naman natin hinihingi, but we have to be prepared for that. So, and of course, there are some political issues or jurisdiction. So, may medyo mahirap din i-work out yung mga programs. That's why may means naman kami ginawa dyan in order to work on a certain fishing ground. Like for example, ito sa west coast ng Albay, from Ragalco, going to yung area niyan, to Ticao-Burias, hanggang makarating doon sa may Samar Sea. That's part of the FME 7, Fisheries Managed Area 7. Ini-integrate natin yung management para yung mga LGUs politically subdivided ay pwede natin siyang emerge. Hindi sa political merging, kundi i-merge natin siya in terms of management. So you cannot do away na ang katabi natin managing resources na tama yung kalahati, hindi. So para hindi siya maganda. But because there is still a room na pagsamahin yan in terms of management, so pwede nating gawin. That can address the political issues. So hindi naman tayo sumatali sa ganun, but we focus more on the programs that could encourage them to unite para maging maganda yung ating programa. So yun po, actually yun lang yung naisip kong na-identify natin na but there are some issues na
isolated naman or we can address that immediately. Ito kasi yung nabanggit ko, this is a continuous issues na paulit-ulit natin ginagawa, but hindi naman tayo nagsasawa na gumawa ng solusyon in every time na there are this kind of situation. Ito kasi hindi paiba-iba ang move nung issues, but until now we can handle the situation. Ayun. Thank you very much, RD. Ara mo, RD, kang tige-explain mo sa kuya itong mga issues and difficulties na gabos man kita sa mga government agencies may na-encounter na arog kaining pangyayari, pero story mo about climate change and kapag nagbagyo o nagkaigwang storm or makusog na uran, tapos may tig-check nindo kung may naraot na bangka. Ang nai-imagine ko kaini garo diligence of a good father of a family, garita man lang talaga ama or father ang satuyang ang BIFAR kasi gari baga tigreparo sa mga kairibahan, tigreparo sa satuyang mga fisher folks, and this is actually a heartwarming aspect na tigagibo kang sa indong opisina kasi bako lang nag-check kung may naraot, but then nagatigiiling nindo kung what happened, are you okay, kamusta ka mo dyan. So ini ang nag-resonate sa Kuya RD sa statement Thank you mo na po. And personalmente sabi ko nga ni, kapag ako nag-host kang programa kang DENR, dakulon ako nauukudan and it makes me excited, RD, sa mga learnings na nakuha ko sa imo today. Medyo choppy na po. Sige, RD. Thank you very much po. Habang kung nadadangog mo pa po, magpapasalamat po kami sa imo sa pag-guest sa programa kang DENR, nakapalibutan ta at amanon ta. And of course, in behalf sa leadership kang Samuyang Matibay na Regional Executive Director na si Red Francisco E. Milia Jr. Seso 3, kami po dakula ang gratitude sa imong opisina sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 5 na pigdiskutir tangunyan ang manlain-lain na programa kang Fisheries and Aquatic Resources Conservation. Asin kami po, ako po bilang host, Joan Mariscotes. Pirmi akong happy and excited na makaiba ka mo every Thursday 11 sundo alas 12 ning pagkaod to. Asin sa giraray po nakaibahan ta ang BIFAR, ang Regional Director na si Director Ariel Yu Payo Quinto. Salamat po. Asin ini po ang situyang yes po sir. Ini po ang situyang salamat po sa lahat na tagapakinig ng DCGB at siyempre sa host natin si Ma'am Joan and sa lahat ng bumubuo ng DCGB. Magandang umaga and salamat po sa inyong lahat. Thank you very much po, RD. Salamatan po. As in, ini po ang satuyang naging programa, Kapalibutan ta at Amanon ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Kapalibutan ta at Amanon ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay.